istorya ba? Kung sa may topic. Ha? Sa una, sa una. Nalipay ba ka? Sa imong gibati? Hello. Dito ko kay Bon, istorya. Ikaw ba? Kaya, kan yung language. Ikaw ba, Mr.? Michael. Minsan kayo, kaya kinisira. Temingan ni mo, away tukan. Kagawad ka doon? 2019. Kanina itong mga kaigsunan nga ito sa gawas ba? Sa gawas sa ito kanang probinsya. Gani, Mamerling. Sensitive mo kita ng Mamerling. Pasalamat juga ngadain tagadan atau gawas pohon mahabot atau ikan dan hanya foto panggung kita ada oleh dengan selamat dan tagadan. Magpasalamat ta labi na sa atong Ginoo nga niya pagyapon ta karon. Maginaot ta na sa sunod na tutuig kita lang gyapon mag-uban. Yes. Saon man ni nga kanya-kanya kita dai ato da tuano sa layo. Ako kami tawo na aray tawo ko dinhi. Ay, kasi sa una versus karon ikagawad na lang tawo ko ta kay kita pa ka norte. Sa sunod, kabugan-ugan na
gihapon sa sunod kay kayo. Daghang salamat natong tanan sa atong pagtampo na atong reunion. Salamat. Ana ada kasi ko. Mga natubuhok ba itong daagmat ba? Mga oo, maroon ba? Hapon o Koreano. Tubo, pagtanong ko ba? Mag-asawa, umamatay na, mag-asawa, magtaglayan. Patualan yung butang ng Ano na mag-asawa? Renta pa yan, Ako na ba yung kumwan sa langit? Ay, business ka naman ni Ron. Alam ba mo yung target? Salamat po sa kabats kay nakita niyo kita. Karon ba nagtapos ta? Salamat po sa Ginoo nga yapon po kaning ano yung sige, mga ko. Gaswa pa. Tawan eh. Dapat giliwasan ni Chika. Sabay sulti. Dali kailangan mo na paon. Maksimal ilibre po. Kasi kung pala itong Sugod na. Tugaya mo sugod na. Ako na. Pero karon mao lang gihapon. Kaya wa ko katindira tong nyagi kay nilagyan sa akin nga kinabisita. Umagpista ba ko niya. Kalabihan ko na ng pagkagabi mo kay Isko. Oto ko katindira tong nyagi. So karon, katindira na dito kay pura magda-relax ako. Kaya sitala ko sa Ma'am G po. Yung Ma'am G, katindira lang ko. Basta lalay, katindira ko lang. So, nalipay ko na ko ni karon kay nabalik ko yung ating one. Nalipiga. So, salamat kayo. Yata kong balik ni Kuyo. Ay, anong magkakabalay? Apang pere the Koreano. The Koreano. Nalapan nga. Tapi manintir makan eh. Kaya salamat ko. Gusto ko gani kayo madengar ka dito. Masuk punta ka na lang. Ini ato yun kurbahinang firme. Kaya kami kung hindi mo na dyan eh. Mga ipaglalan ka ata. Kaya sa firmero, kami, nalipay ko. Pagka Mariana, hindi ko nga nisip ko kayo kapila eh. Kaya, wala, hindi na kaya. Nagkaroon kayo mabalik mo sa Ginoo. Isang checker mo na mag-uli-ulian, mo ito yung intran ko sa HTC. Pagsuway. Mo ito, dagang pagsuway. Ay, ang ating data po, ang ating kanding ay hawon, ang sanawan. Wow, mga John. Di, lahi. Kung panadyo naman na, gano'n wala doon na piki. Kaya nalingaw sa pista. Kaya ganyahan naman itong nanaman sa amin ito. Huwag mablame naman ito. Kaya tingin siya piki. Higayunan siya nagsubo nga dito madadyo. So, karoon, ako nang hinahina yung uli. Ato siya Yudi, Yudi. Kaya ako sige, tanang ko kwenta. Ato naman kwenta uli, uli, di masyur. Anto di ko pantayo kaya boleh naman mati yung kontra. Bukan siya nga. O tagi uli na ang isa, uli na ang kasusol na ang uli. Ano ko sa Jesse? Ang ganding palitan ni Yudi. Palitan ni Yudi sa isang ulian. Sa mula yung uli ko na cuaco. Ang kuwang na kacuaco kami uli humana. Jauh, selamat ko. Kay nadadyon ba, di magkaya ako rin, di madadyon. Ako yung nanay ko rin nadadyon. O kamo, wapa mo kayo item yung nadadyon. Sinina, silip. Wala yung pipili. Wala yung pipili. Wala yung lain, pinangga siya mo na. Kaya nga, nakawahin ko, kaya nagkamang wancho nga. Manang
magpaprinta siya. Ang mabili ito mo di maparihan ng ituha. Moto hanggang last. Pag last na, printa lang ko sa itong paper, dark paper sa tawang. Kaya aron taga-atuan na ako dyan mo, lugang. Ahon na lang sa dark paper, parihan. Ilang binubukan ni dark paper. Muna, pasalamat ko ninyo na maadyo ka tayo ang buwan kaya isitaan, dagan ba? Naghanag ila ang mangga. Basta nga na, kaya nakasuway naman ka na. Dada, di mo lang, hindi pa ispuyo nga. Sos, piligro ha, ano bang pista na uban. Kung di lagi. Kung di magda, ispuyo naman natin. Dagan salamat, kaya taas na. Ipugarang pang si Bambaga. Salamat. Okay, salamat Kanjo. Parte sa ano ba? Okay. Di kasi sunod na sila kay wala si Day. Sungkod. Ayaw, muto tanan mga batswete. Ay, nga po. Asawa pa. Wala permite na. Permite kaya iso so kuning mo na lagi ni ato ba. Alalay ka na na. Mo na dipinsa City Paris o sila pa. Ang naong ikasulti, ang salamat sa tanan ay ating karon. Gani, huwag na ko tayo dapat ni Luis. Huwag ko kailan yung klon. Isa ba itong bukawa na? Isa ba kailan ako yung pira? Ay, mandana. Ang ikasulti nga kuwan sa gihatag ni Lord sa kuha, ikan sa atong pag-graduate, ako pag-human, ingat ko kong Davao, nag-Stevie Doring, muli kong doon mga human, panay ko Manila. Sa Manila ko, ihatagan ng lugang grasya ni Lord. Daghan ko na kaya sa akong panginabuhi dito, truck helper ko, utility ko, dakong department, security ko, kay butuhan man tao ko, di ko manigarilyo, nangahalang manok. Hima sa manok. Kaya karon pagkuhan na to, kasi security ko, kuhan ko, eskwela ko, grade safe, vocational, ako kong nagamit, kuhan ni Lord sa kuha, higay na magamit yun. Oto nga nakapagparko ko, mawadama, daghan mingon nga, daghan mountain graduate sa mga sima na nautical or marine, awa makasakay, katuwa o eskwela. Ang saon mamamay giyatan ni Lord sa kuha, di ako kitaw kong na, kuhan, para dako kayo kong pasalamat ni Lord niya sa atong pagtapok-tapok karon dire nga medyo daghan ta nagkita-kita sa atong mga edad na senior na po. Salamat. Basta sunod tuig po kita-kita ta mga senior atong batchmates atagan ka nagdugang ug kanang kahilhi sa atong panglawas. Thank you. Okay. Mana si Yudi, why pag-ibig? Sa una, kakita-kita po yan sa Manila. Ay, kuhan man dito sa... Istorya naman ang pinatalan. Lahin na yun. Lahin na yan. Lahin naman ang kinubuhay. Bayon to, kanina mga classmate. Ako yung tindog nila ka to. Mga classmate ko. Kailangan ko kayo. Ako di ko sinasa. Kanana. Ha? Hindi ko din ako magkitaan ka na lang sa bus. Dili ba kaya nalipay pa kung kita-kita naman. Katapok ta. Way, kabutangan ng kalipay. Kada tuwing laot nga. Kaya po kanunay pa ni Manila. Ma-enjoy ko lang. YBI. Gagaw. Tikiyak. Ano to kayo? Tikiyak. Aw, napilugan. Ulit ka tao. Ako ba? Kita pag-asawa. Kaduwa ko. Joke lang. Joke lang. Dito. Ay, sambong kasi masawa. Dito. Hindi kayo. Enjoy lang. Live naman eh. Live ito. Dagang salamat din siya. Dagang salamat. Okay. Okay. Disable. Okay.
So sa kilang na kanantan na pag-utos yun. So ato alam, pakampok ka muna yun. Pray. What did you have? We hold on. Ikaw daw? Nakakorto. Sa iyo po tao mo sunod. Ano si Juan Mandainin? Eh, layahong ako na. Ganan si Gaspar Perez. Tayo, salamat. Kapalit ko. Sola. Isa pa rin Concordia Rizona. Oxy Ogoy. Tinanero. Tupit talaga. Ahora ka po Johan. Salamat. Ibalik dito sa Maria. Papagpit. Pwede kasama ko pag-ibig ko. Okay. Ready na ba ang natin sa ating parlor games? Okay. At ang nangyawag ng laki yung picture ng kami sa